Samantala, mga pulis at responder sa Pangasinan pinaigting ang kahandaan sa mga online bomb threats. Para sa detalye, narito si Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Pinaigting ng mga pulis at responders sa Pangasinan ang kanilang kahandaan sa pagtugon sa mga online bomb threats sa pamamagitan ng isang seminar na nakatuon sa cybercrime at digital threats. Dumalo sa nasabing aktibidad na pinangunahan ng kapulisan ang mga kinatawan ng Pangasinan PDRMO bilang bahagi ng pinalakas na koordinasyon ng iba't ibang ahensya sa lalawigan. Tinalakay sa seminar ang tamang paghawak, pag-uulat at pagtugon sa mga insidente ng online bomb threats, kabilang ang mga hakbang sa pag-verify ng mga ulat at ang kahalagahan ng agarang koordinasyon sa mga kinaukulang ahensya. Binigyang diin din ang papel ng digital forensics sa pagtukoy sa pinagmumulan ng mga banta. Gayon din ang wastong pagpreserba ng digital na ebidensya tulad ng user URL at user ID mula sa social media at email na mahalaga sa investigasyon. Sa pamamagitan ng seminar, higit na pinagtibay ang koordinasyon, komunikasyon at kahandaan ng mga ahensya laban sa lumalawak na banta sa digital environment. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.